hayaan na mag-operate magkaroon ng provisional authority ang PBS until June 2020. Kailangan pag-usapan natin yung mabuti. Kasi nga, merong Supreme Court decision pala tungkol dyan. And as I said, no, pag sinabi ng Supreme Court, it's part of the law of the land already. And therefore, we cannot amend that law by a resolution. So, SB, hindi siya pwedeng basta i-refer to the Committee on Works or whatever committee, not unless mapag-usapan ng mga senators. Depende. Pwedeng i-refer sa Rumusyan, pwedeng sa public services. Pero again, as I said, kailangan pag-usapan muna natin mabuti. Focus yun, SB. Malamang. Sir, today? Well, kung gusto nila, Sir, sa tingin niyo, kung naapurahin nila, siguro mag-focus na muna kami. sir, sa tingin niyo bakit ipinapasa sa inyo? Aba, hindi ko alam. At tinatanong ko nga, di ba? My question, bakit pinapasa sa amin? Why can't you act decisively and decide whether you should or not? Di ba? Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.